Isang babaeng butanding na may habang 5 metro at bigat na 450 kilo ang na-stranded sa karagatang sakop ng Sitio Paradahan, Barangay Maulingon, Mandaon, Masbate nitong Lunes. Sa ulat, isang mangingisda ang nakakita sa naturang butanding malapit sa isang bangka. Nang hina umano ito. Sa pagnanais na masagip ito, nagtulong-tulong ang mga residente sa lugar na maibalik ito sa malalim na bahagi ng dagat pero sa kasamaang palad ay namatay rin. Po, mabilis na kumalat yung video, nalaman din agad ng taga LGU kasi natag sila doon. Tapos dating po nila doon, hindi na po nila nakita. So nakakalungkot po isipin na yung butanding pala is lumubog na doon sa ilalim, parang namatay na po kasi. Kaya lumubog na siya. So ang ginawa nila is sinisid nila doon sa area kasi natandaan naman ng papa ko na dito na area yun na nakita namin na naiwan namin kanina. So, doon po nila sinisid. So, nakita nila doon yung butanding na patay na po. Ayon kay Rowena Briones, tagapagsalita ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol, lumalabas sa investigasyon na pagkalason ang sanhi ng pagkamatay nito. Base po sa report ng LGU, the cause of death was toxic elements, posible dahil sa mga toxic waste or basura, pero upon also verifying kung may mga physical signs ng injuries, meron din daw po na mga physical signs of injuries, and also stress talaga yung hayop. Ang nag-respond actually dito sa stranding incident na ito ay yung lokal na gobyerno, yung kanilang MPRRMO, Philippine Coast Guard, yung Municipal Agriculture Office, and 84 Fisheries, yung barangay, LGU at mga local residents or local fisherfolk. Nagtulungan sila para muna trinay nila na maisalba, pero unfortunately namatay na nga, and sila na din po yung naglibing sa labi ng butanding na ito. Paalala naman ng BFAR sa publiko, bigyan ng mas malalim na pagpapahalaga ang mga yamang dagat dahil malaki ang papel ng mga ito sa pagbalanse sa marine ecosystem. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.